Bakit ba masama para sa tingin mo na 1 billion ang hiling ko, halimbawa para sa cosmetics, eh 10 million lang naman yung nagastos ko. Hindi ba dapat matuwa ka? Ba't ako? Binigyan ka ng kumpanya ng 1 billion. Dapat gamitin mo yun sa cosmetics kasi yun yung sinabi mo na pagkakagastusan. Kasi kung sinabi mo sa akin na ako yung kumpanya, sinabi mo mga 15 million lang pala yung totoong magagastos mo sa cosmetics. Eh baka yung ibang amount, sa iba ko yun nilagay na feeling ko mas importante pala. Teka, pag-usapan natin sas yung trolling nung dalawang OFW sa Japan. Ayan. Anong-ano mo doon? Anong kineme mo? Ikaw muna, kanina pa ako, chika ng chika. Ikaw muna, anong kineme mo? Sige, oo, ayun. Well, ano, ang tawag dito? Ano ko nga doon is, protesta siya. And I think it was done in a way na napaka-witty. Na, harap-harapan nila talagang gustong singilin si Martin Romualdez doon sa mga ginagawa niya. So, ako, aliw na aliw ako doon sa dalawang yon. Yung trolling nila talaga is, epic level, ganyan. Ngayon sabi nila, bastos, kasi ba't nila ginan si House Speaker, kineme, ganyan. Actually, pwede naman galangin si House Speaker . Pwede naman siyang galangin. Kung ginawa niya kagalang-galang yung sarili niya. Okay? Kung hindi niya tayo binigyan ng rason para hindi siya bastusin. Okay? So, yung mga naiyakin dyan, and I'm talking about your TPL3, okay? Na, babastos naman nila. Alam mo, yung mga tao na nagbabayad ng tax at yung mga tao na naghalal dito sa mga opisyalis na ito, they have all the right to feel bad about this public officials. Kung binastos sila, kung feeling mo binastos sila na ganyan, ang tanong dito, wala bang hugot? Okay? For example, yung si Barry daw yung pangalan nung guy na nagsabi na, Speaker is supporting Inday Sara, kineme, ganyan. Actually, ako, sa akin ha, napaka-creative nung protesta na yon. Napaka-creative niya. Sinuportahan ba ni Martin Romualdez ang advokasya ni Inday Sara? Hindi! Diba? And ngayon, harap-harapan niyang pinahiya si Martin Romualdez na, tingnan mo, pag harap-harapan, sasabi mo, sinusuportahan mo si Inday Sara, pero anong ginawa mo dun sa budget ni Inday Sara? Diba? That is a protest. It's really meant na maningil dito sa kay House Speaker at sa leadership niya sa House of Representatives. Tapos ngayon mag-iiyakan kayo na binastos si Martin? Dapat! Drama-drama niyo dyan. Buti na lang, mabilis umag-react si Martin Romualdez. Kineme, ganyan. Sana yung mabilis niyang pag-react dun sa kunti ka na siyang matusok nung flag, ay ginawa niya yon na ganun rin siya kabilis mag-react nung tinatanong siya kung nasa ng resibo. Ginawa ba niya? For that reason alone, deserve niya yung nangyari sa kanya. At sa totoo lang, thankful ako dun sa dalawang OFW na yon. Na thank you for making our week, for making our weekend. Ganyan. Kasi yun yung tsikahan ng mga yun yung mga tsikahan sa mga dalampasigan ng ilang araw . Diba? Ayun. Nakamute ka, Box. At ito nakakaloka. Kamag-anak ng isa kong kaibigan yung mga nandun. At mga talaga yon. Mga solid talaga yon. Na Duterte. Actually, ang haramihan ng mga OFWs, mga solid to na Duterte. Alam mo bakit? Kasi mga OFWs niya, may mga naiwan niya na mga anak sa Pilipinas. Uh-huh. At karamihan, at ang malaking takot nila sa mga anak nila is, mauwi sa drugs. Mm-hmm. Alam nyo na, mauwi sa drugs.
Diba? Kaya talagang mahal na mahal nila yun si Duterte. Kasi nung panahon ni Duterte, nagsitabaan. Eh, tsaka ano, ang tawag dito, yung experience ng mga OFW kasi, nung time na si PRRD ang presidente, many of them felt that they are walking shoulder to shoulder dun sa sa mga ano no dun sa bansang kinalalagyan nila kasi sila yung mga ano raw nila mga nakakasalumuha nila ang nagtatanong at nag-uusisa sa kanila na oh Duterte is doing something ano ha something good about the peace and order in the Philippines kunanapay ganyan ganyan yung mga ganong etos balungos eh di ba nga yung may pabonggang ano noon mga Olidan umakyat sa PRRD ka noon. Paakyatin ko si Olidan, isa itong auditor para mas malaki yung ay, maganda sige, yung oo, conversation natin. Oo, para mas malalim yung ano natin. Ayan. Oo. Ayan. So ngayon, ang eksena ng buhay, Olidan, umakyat ka, wala ka ng excuse, punyeta ka. Eto ngayon, ang eksena ng buhay, itong mga OFWs ito, actually, hindi naman bastos eh. Witty nga eh. Witty. Oo, napaka-creative. Witty eh. Alam niyo kung ano yung ano bastos? Ay, Olidan. Ay, ayan na. Mag-ano yes, ka, mag earphones ka, maingay ang ay, buhay wait mo. Lang. Wait lang. Masyado mo akong binibigla, ma'am. Eh, walang mga pa-notice. Ay, wala nang ganoon. Wala nang gusto ang notice. Hello everyone. I would like you to welcome Olidan Cesar Galvez, na isang CPA and soon to be a lawyer, at isa po siyang experience auditor. Ay, wait lang ha, yes. Nahanap ko ang aking At schoolmate ko po yan sa San Beda, upper batch ko. Isa po siyang dakilang honor student parate. So, hindi niyo po siya mapapaikot-ikot sa financials kasi isa po siyang auditor. At actually, nakasabayan niya si Carl Chua noon sa Asian Development Bank. Ganon. Ganun lang. Ganon. Nananampal lang credential niya si Olidan. Ganyan-ganyan lang yan. CPA auditor po si Olidan. Ano ba, Olidan? Nag-top ka ba sa accounting ano exams? Huwag na nating pag-usapan yun. Ay! Ayaw niyong pag-usapan. Mukhang... Alam mo, baka uuwi ko lang. Ano ba? Sige, go. Ano natin? May tatanong ka? Sir Olidan. Itatanong namin Olidan ha. Hi, Joey. First question. Hello. Hello po. Ayan. Ano? Tawag ito. Ayan. Sir Olidan, first question. Maka sir naman. Walang ganon. Mas magkaedad ko lang yan si Sas. Ay, talaga ba? Magkaka-batchmates pala tayo dito. Yes. Ayan. Oo. Yes. Ano? Ang tawag dito? Possible ano na sources ng ano? Kasi ito, ang tagal na nito eh. Ano yung sa ganitong klaseng, well, meron kang naiisip na mga sources kung bakit nagkakaroon ng problema sa reconciliation? At bakit hindi siya masolve-solve? Well, syempre, yung, kasi there are two entities involved here. Are we speaking about the GSIS? GSIS. Yes. Oh, and DepEd. And DepEd. Oo, and DepEd. Siyempre, there are two entities involved. Two independent entities, no? Although we speak of one transaction here, isang transaction lang kasi yan, yung remittance ni DepEd papunta kay GSIS, no? Yung concerning doon sa mga deductions, di ba? Tama ba? Yung mga teachers. Mm-hmm. Siyempre, si DepEd, ipaprocess nila yon, tapos i-remit nila yon. Wala naman ng control si DepEd kung paano yung gagawin ni GSIS doon sa matatanggap nila. Kung maililibro ba nila yon or what not. So, siguro for the longest time, hindi si DepEd out of ano lang, ay sige, mag-remit tayo. Basta sila, ipaprocess nila kasi yun naman yung obligation nila is mag-remit, di ba? So, hindi naman nila tinitignan sa kabilang side kung tama ba na na-account siya, kung yung remittance ba ay naililibro ng maayos. So, doon pwedeng magkaroon kasi. Plus, yung sinasabi nga na timing difference kasi pwedeng sa ngayon, halimbawa, nailibro na yan ni DepEd,
na-take up na nila yung remittance. Pero kasi it takes time bago ma-clear yan, ma-transfer doon sa kabila. Kasi cash yan eh, di ba? Deposit yan. So, pwedeng doon. May mga ganun. Na, minsan, hindi lang, mas, kasi pag matagal na panahon, tapos hindi ka nagre-reconcile talaga, hindi naging parte ng sistema mo yung reconciliation. Magpapatong-patong yung issues na yan. Magpapile up talaga yan. To the point na mahihirapan ka talagang mag-out. Siguro, eh kasi normal naman, normal sa government, yung mga unreconciled items talaga. Mm. But it doesn't necessarily mean na nawawala ang pera. Mm-hmm. Oo, naninakaw ka agad-agad. Masyado pang kasi, haba yung proseso para pumunta tayo dun sa ganung conclusion. Oo. Sandali. At saka kung halimbawa, sige. Kasi sige, kung ninakaw yung pera, kasi, ay, hindi, tatanong ko muna, kasi may alam ko sa auditing din pagdating sa government, no? Mm-hmm. Di ba sa auditing, tinitingnan din yung account ng DepEd, as in yung account nila mismo? Titingnan naman kasi nila kung halimbawa, na-remit ba yan? There is, kasi properly documented naman yung remittance. Ang problem kasi dito, iba ang auditor ni COA, iba ang auditor ni GSIS. Magkaiba yan eh. Mm-hmm. Hindi naman sila nag-usap na, o tara, meron kaming issue dito, meron din pala kayong issue dyan. Mag-usap tayo, resolve that. Hindi sila ganun eh. So, well, that's what they did. Ang sinabi ngayon ng ano, dahil nga, para yun yung ginagawa nila ngayon. Parang, since February 2023 ata, yun actually naging, di ba, if I remember, nagkaroon pa yan ng press release na nag-usap si the president of GSIS and VP Sara, yes. Di ba? Na, kasi may mga issues nga. So, one good thing about that is they acknowledge that there is a problem. Yun kasi unang-una. May problem kung naman talaga. Ako, kung magnanakaw ako, ba't ko i-acknowledge na may problema? Okay. Diba? Ito ha. Kaya makikita mo talaga. That's not part talaga. Of human nature na may problema no. Tapos bigla mong i-acknowledge. Ito ang nakakaloka. September, yung sinasabi ni Olidan na nag-usap si VP Sara at GSIS, alam niyo kung kailan pa yan? September. Uh-oh. So, ibig sabihin, matagal lang may ginagawa. Ngayon, inilabas lang nila ito. At actually, hindi nga ito naging issue nung DepEd ano eh. Nung DepEd budgeteering. Kasi alam ito ng mga, alam ito ng mga politiko na hindi ito issue na ninakaw. Kasi pag ninakaw to, makikita ito. Alam mo kung nakaw siya, flag. Kung halimbawang DepEd ang nagnakaw, flag na kaagad ng COA DepEd yan. Uh-oh. Kasi hindi nila magagawan masasubstantiate yung supporting documents na nag-remit sila. Mm-hmm. Correct. Possible din kasi na dahil nga sa mga issues, nag-stop ng remittance. Kumbaga, nag-stop ng remittance si ano. Kasi otherwise, magpapatong-patong lang siya eh. Mm-hmm. Diba? Mm-hmm. Pero siguro, ang mas magandang naging approach sana is we have an issue in the past, sana yung moving forward nagawa ng maayos. Sana uh-huh. yun yung gusto kong malaman actually. Kung nag-cut off tayo na halimbawa ito yung kasi dapat may cut off ka nung kung ano hanggang saan yung problema. Uh-huh. Para yung moving forward mo kasi independent transactions naman eh. Yung deduction mo sa mga teachers moving forward, hindi naman yung nakadepende sa past deductions nila eh. So, sa mas magandang malaman, actually, ang mas magandang itanong sa DepEd is, yung moving forward ba, maayos mm-hmm. na? Mm-hmm. Tingin ko isa sa mga problem, Olidan, kasi sa government, ang tawag dito, bago, kung kunwari ang hiring date niya, let's say, ang hiring date niya, January 1, yung mga na-hire sa government, susweldo yan after 2 months, after 3 months. Ganun. Matagal. Tingin ko, isa yan sa mga reason ng ano eh. Isa yan sa mga, kasi ilang tao yung na-hire every month, every ganyan. Hindi ganun kadali. Kasi,
heavy ang manpower ng DepEd. Sa dami yan, mahirap talaga. Lalo na kung hindi yan fully automated nung mga panahong yon. Oo. So, mahirap talaga. Ito nga ilan yung ano, DepEd workforce. Ilan ang workforce nila? Ilan ang workforce ng teachers? Imagine mo, tapos ilan, every month mo yan, imumultiply mo ng ilang, ng times 12. Kasi 12 months na deduction. Diba? 12 months na. Times 2 pa kasi every 15-30 ang sweldo ng mga teachers, diba? Mm-hmm. Imagine that. Mm-hmm. Madugo talaga siya. To be fair with DepEd, madugo siya. Ang kailangan lang i-assure ni DepEd is kung halimbawang unremitted siya, the money is intact with the bank. Kumbaga wala yan, hindi yan ginagalang. Nandyan pa rin yan. At any time na maayos to, ma-reconcile to, ready to release yan to GSR. Pero dapat Olidan, sandali. Kasi di ba makikita naman yan sa COA report? Kung wala makikita na yan sa COA yan. Kung nawala na yan pera. Kumbaga, kasi sinasa kasi otherwise hindi yan magtutugma sa bank reconciliation nila. Yeah. Isipin ko lang. Ang tawag dito, kasi, di ba, ano, pagkalabas ng audit, may mga observations. Pagkatapos, di ba gano'n naman pagka-audit, di ba? Yung mga auditors, magbibigay yan ng parang, kailangan i-address nyo to, kailangan ganyan-ganyan, kinemigay. Yes, And then, ikaw, bilang magko-comply ka dun sa audit, kailangan mong magplano at mag-commit kung kailan mo i-address. Yes, you will submit an action plan kasi how to address that. Oo. Ngayon, tapos, kasi kung halimbawa hindi mo yun magawa, sa next audit, lalabas ulit yun. Lalabas hanggat nandiyan yan. Hanggat nagiging issue yan. Hanggat meron tayong unremitted. Uulit at ulit yan every year. Hanggang sa ma-resolve nila. Meron na silang mga action plan on how to address yung mga na-raise mo na issues dyan. Ganon. Actually, yes. Naalala ko lang kasi minention ni ano na dapat si DepEd i-assure niya na walang perang nawawala. Yes. Walang na perang nawawala. Actually, I think in the course of addressing itong mga unremitted kinembular, merong na-identify si DepEd na parang 392 million pesos na nakapaloob sa mga unauthor. Hindi kasi inelaborate pa ni DepEd to. I think kailangan Yun yung kasi kailangan sagutin ni DepEd. Mas kailangan ma-detalye nila where is kasi ang pinaka-importante diyan nasaan ang pera. While the reconciliation is ongoing, nasaan ang pera? Saan naka-lodge? Saan naka-deposit? Meron silang na-identify na 392 million na associated sa unauthorized dormant at saka mga unauthorized dormant at saka mga kinembular. Sinulat ko yun sa status ko Wait lang ah. So, ibig sabihin na sa bank account nila na hindi gumagalaw. So, nandoon lang yun. Nakatenga lang yung pera na yun. So, Kasi di ba kasi titingnan di ba yan ng COA, ang bank reconciliation. So, ibig sabihin, kung hindi naka-reconcile, dapat nakalagay na sa COA report na wala rin sa naka-flag na yan. Naka-flag na. Kasi ang sinasabi lang naman nila, unremitted. Ibig sabihin, the money is there. Pero hindi lang naibibigay. Probably because, yun nga kasi ang problema, dahil nga may mga unreconciled items, ang hirap kasing patungan yan ng patungan. Kumbaga, halimbawa, continuously ka magre-remit. May unreconciled ka nga. So, ibig sabihin, papatong lang ng papatong yung issue na yun. Kaka-remit mo. So, pero ang mas maganda kasing nagawa dyan, kasi honestly, dapat nag-cut off sila. Yung moving forward, i-remit natin ng maayos. I-track natin ng maayos. Kasi independent naman yun. Walang kinalaman yung subsequent remittances, subsequent deductions doon sa mga unreconciled items. Mm-hmm. So, kumbaga, kung ang issue nila is, kasi inaano nila, unremitted, nawawala. So, maybe, yung after the cut-off, ito yung mga, as of this date, ito yung unreconciled natin. Mm-hmm. So, from this day, itatrack na nila at aayusin na nila yung remittance. Dapat naging ganun yung approach. Para kasi nauubos, Kasi otherwise, magiging issue na
bakit nga naman hindi nire-remit? Eh, na-deduct na yan sa, ano, sa mga teachers account. Kasi, magkakaroon tayo ng mga magre-retire na teachers. So, kung walang nakapost na remittances sa kanila, magiging issue yon. So, sana nag-cut-off sila. Ang galing magpaliwanag ni Olida, no? Mm-mm. Sana yun yung mas naging approach nila. Hindi nila hinayaan na magkaroon na... Pero I don't know kasi hindi ko pa nakikita yung buong libro ng ano, kung ano yung naging action plan nila. Pero yung kung yung unremitted ba nila, is that, does that pertain dun sa mga previous or may sumama na doon na as of the cut-off? Mm. Yung ganon. Kasi yun nga, kasi dapat yung action plan nila is moving, kasi alam mo na yung solution moving forward eh, i-trace natin, i-track natin. No-brainer yun eh. So, dapat, habang inaayos natin ang isang problema, huwag nating dagdagan. So, ayusin natin yung mga susunod. Para magtagpo sila. So, magko-converge sila. O, habang naayos mo to, ito maayos na. So, may katapusan yung pag-aayos. Pag ganyan, kasi pag ano, walang katapusan yan eh. Nakakaloka, ang daming troll. Ang daming troll ngayon natin. Ano, biological woman? Oo nga eh. Naku, baka nire-report. Huwag niyo ako ito troll ha. Huwag niyo ako ito troll. Nagpapaliwanag lang ako. Pero yung mga nag-troll, pwede niyo magtanong. Andito pala si Christian. Hello, Christian. Mm-hmm. Tapos, ano ba yung sabihin ko, Olidan? So, ayan yung isang yung issue na yan. Ibig sabihin, huwag kasi natin bigyan kaagad ng conclusion na binunsa yung pera, na ninakaw. Kasi in the first place, kung ninakaw yun, sinabi na yun ng COA. Mm-mm. Yes. Tsaka diba, may nakausap nga ako noon before, sabi nila, pagka kasi ang COA, nag-o-audit daw siya ng isang aspeto, compliance, at saka sa isang aspeto, yung financial aspect. Saka hihingan kasi yan, si COA kasi pag may mga audit observation, hihingan si management, ano yung comment nyo dito? Pero ano yung response nyo? Do you agree with our observation? Ganyan. Usually, yung ibang agency, they will agree. Tapos magpe-present lang sila ng action plan, how to resolve it, gano'n. Yung iba naman, hindi. Kaya nagre-rejoinder si auditor. Gano'n yung process nila. Again, dun sa nakaw na issue, I don't want to jump in. I'm not saying wala ding ninakaw. Hindi ko ka rin kasi, it's too premature to judge na may ninakaw. Yun lang yung gusto kong sabihin. Premature pa. Unless meron talaga tayong evidence to. Kasi mahirap magsabi na, oh, ninakaw yan. When COA in fact audited it, at wala naman silang sinabi. Oo. Although... So, ibig sabihin, pinapatungan na ito noong mga, noong mga bloggers. Hindi ko alam kung ano yung ano nila. Sabi nila daw nawawala. Sabi daw nawawala. Eh, kasi pag tinabing unremitted, hindi naman ibig sabihin nun nawawala. Uh-uh. Pag tinagalog mo ba unremitted, nawawala? Pag tinagalog mo ba unremitted, ninakaw? Ninakaw daw ni Inday Sara, pero... Pwede sana pero ang term nila, embezzled. Diba? Yun yung mga term. Which is ano, diba? Olidan, yung mga ganyan nga, yung embezzled, yung ganun, pwedeng lumabas yan sa mga audit report. Oo! Lalabas yan sa audit report. In fairness sa COA, napaka-honest nila. Hindi sila nagsusugarcoat. Minsan nakakasakit na rin ang damdamin ng COA pag nagbasa ka ng audit report. Kasi napaka-straightforward. Walang keme-keme. Walang sugarcoating. Walang mga... Alam mo, pag pumunta ka sa private, maano pa yan eh. Mild pa yung mga ganyan. Kumbaga, hindi ganyan ka. Si COA wala. No holds bar. To be fair with COA. So, kung ninakaw yan talaga, hindi gagamit ang ibang word si COA other than talagang sasabihin niyang ninakaw at nawawala. Missing funds dapat ang title ng observation nila. Missing funds. Ganyan. Pero hindi missing fund eh. Unremitted lang. Unremitted. Eh, ibig sabihin, nandoon. Ibig sabihin, nakita nila yung fund. O ba't nandito to? Ganun ang ano niya. O ba't nandito to? Wala dapat to dito.
So ang conclusion nila unlimited. Kasi makikita kasi nga paano nila lalamang may unlimited kung hindi nila nakita yung pera? Correct. Diba? Hindi sana nakalagay doon missing. Oh, alam nila may ni-remit pero na, alam nila merong hindi ni-remit pero nawawala naman yung funds. Oh, di missing. Mm-hmm. Diba? Eh, kaso hindi eh. Alam nila na merong hindi na-remit at nakita nilang nandun yung pondo. Mm-hmm. So, unremitted. Oh. English oh, nila, di ba? Unremitted. May tanong ka pa, Joey. Maliwanag na maliwanag ang paliwanag. Di ba? Wag nating ano. I mean, but again, hindi rin ako kaagad hindi ko rin i-clear ang DepEd na sasabihin kong walang ninakaw. Actually, sa kasi regional eh. Mga regional yung mga involved eh. Alam mo ano? Eh kasi kasi bumababayan doon sila yan eh. Actually ako ha, wala namang pa sinabi si DepEd or whatsoever. Uh-oh. Pero na merong ninakaw or ano, ganyan-ganyan. Pero wala pa naman. May mga ano na sila. May, eto, ano, matagal na to eh. Earlier this year, na ano ko na tong memo. Kasi remember yung, alam mo yung naging issue yung, di ba na high blood nun sila Franz Castro na may mga deductions ng ano na parang in-isolate daw sila parang ganun. Along with that kasi parang yun yata yung isa sa mga steps ni DepEd to reconcile that. Reconcile, yes. Oo, kasi maraming mga deductions kasi sa mga teachers na hindi alam kung kung bakit ganyan, mga ganun. Tapos along with that, meron ngang mga ano, ang tawag dito, meron silang na-identify na unauthorized, unnecessary, and dormant bank accounts. Uh-uh. And yung associated na pera doon is 300. Ayun yung dapat na ni-remit. So, ibig sabihin, matuwa sila kasi dormant, walang gumagalaw. Yeah. Actually, hindi naman din on the other side, nakakatuwa. Kasi ibig sabihin, yung allotted na pera doon, hindi ginagalaw ng kahit sino kasi naging dormant siya. Bago maging dormant yan, it takes 2 years eh. So, maganda yon in a way. Pero, again, operationally, hindi. Pero, it will give you comfort sa isang banda. Yung unauthorized at saka unnecessary, yung mga na-open na mga bank accounts na unauthorized at saka unnecessary, yun yung sinasabi ko, actually, ito mga, madaling makita to eh, kasi may paper trail. Madali yan, cash yan eh. Diba? Cash yan. Cash yan eh. May paper trail yan eh. Pag hindi, bank to bank lang yan eh. Pag hindi, madaling i-confirm yan kasi land bank lang yan. Yes, land bank lang yan eh. Saka ano land yan bank eh. Land bank o DBT lang yan eh. Ang disbursement yan, checky eh. Mm-mm. Hindi naman yung cold cash, checky yan. Pag may so, balance. Pero yun nga, ako para lang ma-manage yung reputation ni DepEd. Kasi syempre, people will jump into this. People will sensationalize the issue. Ang gusto kong marinig kay DepEd to clear at least DP Sara is ano yung naging action nyo moving forward? Kumbaga, hindi nyo na ba dinagdagan yung issue? In-arrest nyo na ba kaagad yung issue? Yun yung dapat. Kasi una mong gagawin sa problema, i-arrest siya, i-stop siya. So dapat, na-arrest na yun. Hanggang doon. Yun yung sana magandang marinig. Ang galing ni Oliden magpaliwanag, no? Oo. Actually naaano nga ako na fill in yung mga information na nagather ko na dito sa sinasabi ni Olidan kasi itong issue na to 6.5 billion kasi yung unremitted noong 2012. And 2012 sino pang presidente noon? Pinoy pa yon. Pagkatapos 2014 yung unremitted sa BARM, binayaran natin ng yung 2.5 billion. Binayaran ng ano, nag-release ng pondo si DBM to cover yung mga remittances ng BARM. Ganon. So ganon. Kasi ibig sabihin, nire-resolve. Oo, nire-resolve. Ang mahirap kasi dyan, hindi yan basta-basta na okay, halimbawa na dito yung pera. Sige, i-release natin kay GSIS. Alam natin, kumbaga hindi lang kasi ito total. Madali pag total na isang bultuhan, ito yung total amount na ibigay kay GSIS. Uh-huh. Ang nire-reconcile kasi dyan, yung per teacher. Uh-huh. Imagine mo gano'ng kadami yun. Uh-huh. Hindi,
kung total lang ang pag-uusapan natin o ma-determine natin yung total amount of remittances for the year. Basta ibigay natin yung KGF. Wala kasi ganun, wala kasi. Walang problema yun. Mabilis yun. Ang kailangan kasi dyan is ma-reconcile yung bawat ipopost mo sa kada teacher. Mm-hmm. Wala kasi detalye kung accumulation to or ano eh. Walang detalye kung this is an accumulation of unremitted kineme or feeling ko accumulation yan eh. Feeling ko accumulation yan. Kasi hindi para umabot ng ganyang kalaki. Oo. At accumulation na siya. Mm-hmm. Yun nga yung pero, feeling ko, accumulation siya. Kasi, pero ang gusto ko lang din, ito yung mga gusto ko actually marinig with DepEd and even GSIS. One is i-assure nila ang mga teachers na hindi maaapektuhan ng retirement nila because of these unreconciled items. Yes, correct. Kasi hindi nila ito kasalanan. Correct. Okay, wait. Yun yung dapat ng mga assurance na kasi natin. Kasi nandiyan, dyan kasi nagkakagulo yung mga issue na, di ba yung sinasabi, kawawa ang mga teachers natin, ganyan-ganyan. Na parang ninakawan mo yung mga teachers. Yung point na yan, yan yung dapat i-clarify ni DepEd nga. Kasi, NDGSIS. Hindi lang ni DepEd. Noong panahon ni Duterte, merong parang 4.5 billion na unremitted na pinaingay rin nila nung time na yon. So ngayon, ang I saw a memo dated 2020 wherein sinabi doon na yung apektado ng mga unremitted kinembular ganyan we're going to treat it as if updated yung mga remittance ng mga ng mga teachers kasi so that can be one approach it's not going to be penalized, walang mga interest, walang mga ganun. So they can still avail all their benefits while they're doing the reconciliation. Yes. And I remember Liling Briones actually she brought a team na yun lang talaga yung gagawin, mag-reconcile ng mag-reconcile. I am not sure if itong 5.5 na tinutukoy ngayon is something that is accumulated in the past. Baka kasi yung galing pa to dun sa mga previous. Alam mo kasi may pandemic pa. Kasi ako, kung ako yung mag-handle ng issue na yan, unang-una, kasi diba, si DepEd may finance unit yan, may finance division yan. Dapat ito kasi mag-handle ng reconciliation because of the enormity of the amount. Dapat ito may special, may ad hoc team na separate. Sila lang ang gumagawa niyan. Yan lang ang trabaho nyo hanggang sa ma-reconcile nyo down to the last centavo. Hindi mo yan kasi pwedeng isabay sa normal na trabaho ng finance ng DepEd. Kasi ma-overwhelm, magpapatong, hindi rin yan mare-resolve. Kaya ganyan lang at ganyan ang mangyayari dyan. So dapat mag-create talaga ng special team na ito lang tututok dyan. Ito lang ang trabaho nyo. Kasi yung September na MOA, ano yun eh, to address the personal concerns of the teachers. Ang meeting nila is a regular meeting between the auditors of GSIS and the auditors of MOA. The DepEd. Binabati ka ni Kuya Nestor. Meron separate team that deals with the reconciliation. Pero dapat mag-constitute na talaga sila, no? Na yun lang yung gagawin. Kasi, binabati ka ni Kuya Nestor Olidan, isa rin tong auditor sa California. Sabi, ang galing ng resource po. Person ninyo. Hello po. Yun lang. Para hindi na lang din maging issue na maging ano yung kawawa city. Kasi pag yun talaga yung hinighlight mo, kawawa city. Kasi di ba pag narinig mo, ay unremitted, unposted sa mga teachers. So hindi nila maa-avail ang mga benefits nila, ganyan-ganyan. Hindi, I think ang nangyayari kasi this is a political ano na siya eh. Hindi, kulang sa financial communication ang DepEd, ng tamang financial communication. Diba? Kasi crisis management yan. Kasi it's an issue that affects the reputation of DepEd. Hindi lang siya basta financial na issue. Crisis yan eh. Kasi imagine mo yung involved na amount. Ano, tapos here comes other people na kukulayan nila ng ibang angulo yan, lalagyan nila ng ibang kwento. Kaya dapat doon pa lang sa ano na yon, i-arrest mo kaagad yung kwento na bubuuin nila na kawawa yung teachers. Kaya ang unang dapat sinabi ni DepEd,
that as ang in pera ay nasa in, banko. In an equivocal manner, sabihin nila na the money is intact, kung intact nga talaga, again, kasi hindi ko naman alam kung anong status, basta kung ano yung status ng pera nandoon, at hindi affected ang mga magre-retire. Yung mga nandito naman, huwag nyo nang sagutin yung mga trolls. Alam nyo lang, trolls, sinasagot nyo pa eh. Huwag nyo nang sagutin. Oo. Other mahirap mag-block. Mahirap po mag-block. Other than sabihin ni DepEd ni... Kasi ang sinasabi lang ni DepEd, unlimited eh. Eh, alam na ng lahat yun. Hindi naman yun yung dapat na... Kumbaga kasi dapat, sagutin mo kung ano yung binabato. Diba? Kasi kung iiwasan mo yun and you will create your own statement, magiging ano yun? Kumbaga, sino mag-fill in ng gap? Sino magko-connect the dots? E di yung nakikinig. Oh, eto na nga eh. Ayan na nga eh. Yun ang nangyayari. Kulang sa, actually, yung financial communication. No? Hindi nila kayang i-address yung mga financial kasi communication. Kasi yung sinasabi ni DepEd kasi ngayon is they are stating a fact na makikita sa COA. Hindi lang kasi dapat ganun. Kasi, again, may mga binabatong issue tungkol doon. So, yun yung sasagutin mo ng maliwanag at maano. So, yun nga actually, yun yung mga ine-expect ko na marinig. Hopefully then, marinig ko in the coming days is one, yun nga, yung sa teachers na walang, hindi apektado ang mga teachers natin. Tapos, yung pera, eh, kung nasa bangko, hindi sabihin nila na nasa bangko at hindi ginagalaw until the reconciliation. At third, i-assure nila na yung moving forward maayos. Kasi ang nangyayari kasi dito, kasi siya eh, mga region yung problema kasi nga naman yung pera nandoon, naka-download. Nababa kasi nila yan eh. Kasi decentralized yung part na yan eh, na ibababa nila, ida-download nila, sila yung mayroong records and all. Diba? Ang tanong, kasi 7 regions yung hindi nakapag-remit eh. Bakit yung ibang regions nagawa? Bakit yung 7 hindi? Eh, baka hindi ko masagot eh, kasi hindi ko rin alam. I mean, baka may natulog din talaga sa pansitan. Uh-uh. Hindi natin alam. Di ma'am? Iba-iba kasi dynamics ng mga tao eh. Baka pero malayo. Pero ang layo kasi nung conclusion na ninako ni Inday Sara. Paano nga nanakawin ni Inday Sara? Eh, naka-download ito sa regional offices. Uh-huh. Tsaka paano niya alam mo, bago manakaw ni VP Sara yan, ang daming dadaanan yan. Correct. Ang daming dadaanan yan. Ilang paper trail. Hindi, kasi pag nang nanakaw ka, walang paper trail, di ba? Ganyan lang. Yeah. Ito nga may paper trail. Pero, ang ano niyan is, halimbawa lang ha, I'm not saying ninakaw. Halimbawa lang ninakaw nga, assuming, ang dami niyan. Ang daming dadaanan yan. Ang dami niyang kukunsabahin. At sa tingin nyo, dun sa dami ng dadaanan niyan, ni isa doon walang maglalabas dyan, walang kontrabida dyan na pipiyok. Di ba? Parang napaka-unlikely. Kasi ang dami mong kailangan kunsabahin. Ang dami mong kunsabahin. Oo. Kasi wala naman, hindi, baka nga hindi signatory ng cheque si VP. Di ba? Malamang delegated 'yan kasi pagka hindi yan delegated dun sa mga accounting officers ng mga regional offices ng DepEd. Walang gagawin si Inday sa buhay. Wala nang gagawin ng secretary kundi pumirma lang ng cheque. Pumirma na lang ng pumirma. So imposible yung ano, 'di ba? Kaya pero ang gusto kasi nila, maganda kasi yung issue eh kasi ang laki ng amount. Tapos si Sara yung DepEd secretary, eh syempre karamihan ng Pilipino hindi alam kung paano kung tumatakbo ang gobyerno. Uh-huh. Pinagsasamantalahan tuloy ng mga SOCMED mercenaries. Yan. Yeah, politics. Kasi 'yan. Pero 'yun nga na ang nadadamay ang na-disadvantage kasi dito sa usapin ng ginagawang politika siya. Syempre yung mga teachers natin, which is kawawa talaga. Kaya nga dapat ang sabihin talaga ni DepEd is walang dapat ikatakot yung mga teachers natin. At ito yung nakakaano ha. Parang wala naman akong nababasa na mga teachers na nagsasabing
kawawa sila. Bakit yung ibang tao na hindi naman teacher, sila yung ano, uh-oh, na, diba dapat ang unang magre-reklamo, yung apektado. Mm-hmm. Actually, dapat yung mga teachers, ang dami na siguro nating nakita na mga teachers sa Facebook na nagsasabi, oh, hindi na remit yung GSIS ko ng 10 months. Mm-hmm. Or ng 2 years. Eh, wala naman tayo nakita. Wala namang din. At saka sa dami rin naman, di ba madami na rin namang mga teachers na nagpo-post ng mga content nila ng TikTok, sa social media. Bakit wala naman nagte-trend na minumura? Halimbawa, minumura si DepEd Secretary or sino man sa DepEd Central Office na ba't hindi nyo ginagawa ng maayos yung... Ang findings kasi nung COA, base dun sa mga news reports, ay... Pag hindi kasi na-reconcile, pag hindi na-remit, the teachers are going to lose the benefits, kinemular. Yun yung dapat na i-ano nila. Yun yung dapat na maiwasan. Oo. At dapat, since walang kinalaman yung mga ano, walang kinalaman ang mga teachers. Kasi okay, even assuming na ninakaw, itong mga unremitted na to, it should still not affect yung mga benefits ng teachers dahil walang silang kinalaman sa pagnanakaw. Correct. Assuming na may nakawan. Hindi si teachers ang dapat na mag-suffer because merong mga unremitted sa kanila. Kaya nga dapat. So, kaya dapat may assurance. Ito kasi regardless, ma-reconcile yan o hindi, si teachers dapat maayos ang benefits. Kaya nga dapat, if they really want to push this kind of story, magharap kayo ng teacher na nawalan ng benepisyo or na ano, because of this. Kumbaga parang, kasi yun nga yung tinatry. Dapat marami. Dapat marami. Eh, kasi, ngayon nga, yun yung ina-address. Yun nga yung tinatrabaho nila ngayon. Kasi, yun yung sabi ng COA, na pag hindi nyo ito tinrabaho, mauuwi ito dun sa, ano, deprivation. Kasi ang mangyayari kasi dyan, halimbawa, unreconciled siya, diba? Ito kasi magiging consequence na yan, unreconciled, so hindi mga na-post doon sa account ng teachers yung mga remittances nila, supposed to be. Pag sa side kasi ni GSIS, pag walang mga naka-post na contributions, mahihirapan silang i-justify yung mga releases ng benefits. Kasi kumbaga, to them, ang perspective nila, in default kayo kasi wala kayong mga naka-post na contribution. So, hindi namin kayo pwedeng bigyan. Yun kasi yung consequence niya. Hindi, kumbaga, hindi ka ano. Mas, I don't know kung kaya ba yan ng mga executive order na mga ganyan-ganyan na, kumbaga, wag mong, kumbaga, regardless of may naka-post sa teachers. Kasi, in the first place, the fact na teacher yan, na empleyado yan ng gobyerno, at passive lang sila sa ganyang sistema kasi dideduct nila yun sa sweldo eh. Diba? So, dahil wala silang control doon, dapat fair lang din na hindi sila maapektuhan doon nga sa magiging issue arising from these unreconciled items. So, dapat siguro yun yung ina-arrange kay COA, kay GSIS, at saka kay DepEd. Kasi yun nga, si GSIS malabo yan mag-release ng mga benefits kung may mga ganyang unposted. Dahil mapa-finding sila ni COA. Diba? So, dapat mag-agree kay COA, mag-usap-usap sila, paano natin pwedeng i-address ito nang hindi naman natin nilalabag ang auditing and accounting rules. Oh, find a way. Be proactive. Kasi ang laki naman ng remittance rate nila eh. Halimbawa, hindi nga parang 90%, 95%, 90% yung remittance rate. Oo. Malaki kasi, yun. Kasi sa dami ng manpower ng teachers, I'm sure marami namang maayos na remittances. Kumbaga, ito ay talagang mga problematic talaga to. Hindi ibig kasi ano eh, I think yun ang dapat gawin ng DepEd, no? I-reassure nila
na okay, merong unremitted na 4.4 billion. Pero nandito to sa account. Andito wala to namang, sa bank. Wala namang kumukuha. Wala kasi wala sinasabi ganun eh. Walang sinabing, oo, dapat. Wala namang sinabi ang COA na embezzled. So, ibig sabihin, unremitted, nandito pa to sa account. Pero wala rin kasi sinabi si COA na nandoon yung pera. Yes. Ngayon, wala rin kasi sinabi. Ngayon. Kumbaga, ikaw ang mag-read between the lines. Wala sinabi embezzled, yes. Wala rin sinabi na nandun yung pera. Yes. So ngayon, ang problema kasi dito, regional. Kasi yun din yung dapat na isa sa i-resolve ni DepEd, na bakit yung mga ibang regions nagawa nila ng maayos. Yes, nagawa nila ng maayos. So yun baka yung kailangan mag-rigo doon ng mga tao, dalhin yung mga magagaling doon sa mga regions na nakapag-maayos sa ano, dalhin mo doon sa ano, pagpalitin. I don't know. Basta kailangan meron yan. Kasi kung nagawa ng ibang ng region ng iba, I don't think there's any reason para hindi magawa ng ibang region. Baka no, seven. Baka may mga natulog lang sa ano. Medyo siguro na-overwhelm ng work, mga ganun. Yun ang hindi ano, Pero yun na nga eh, dapat may magandang malinaw na financial communication. At saka dun sa mga nagsasabi ng nagnakaw, dun sa may mga nagsasabi ng nagnakaw, pakitaan nila ng ebidensya na ninakaw. Wag yung conclusion. May, dapat merong established facts na ninakaw. Pero again, sinasabi ko nga, hindi ko rin masabi na walang ninakaw kasi I don't know the entire fact. I mean, I have not seen the book, I have not talked to any DepEd officials or whatnot. Pero yun yung dapat na i-assure ni DepEd. Nandyan ba yung pera? May ano, ang tawag dito, bigay ko lang yung data ng, pero as of 2022 eh, so mga na around 1 million na nga siguro ngayon. As of siguro, April 2020, ano lang, bagitin ko lang to. As of 2020, ang total DepEd employee, regular to ha, regular, wala pa yung mga contract of service dito, is 965,660. Ay, ang dami. Okay. I-times 12 months mo yan. Tapos, so ganun kadami yung transaksyon. Tapos ilang years. Tapos, ang isa pa din kasing magandang ano dyan is, na i-explain DepEd is magkano na yung na-resolve nila from the time na na-identify yung problema. Sabi natin, may status report no? Oo, may status report ka. Kasi ang pangit kasing tignan na parang sasabihin mo lang unremitted 6.5 or I don't know what the amount is, but anyway, maganda kasing pagsimula. Nung time na unang na-discover yan, magkano ba noon? At magkano na yung naayos natin? Para naman makita natin na may progress at hindi siya tinutulugan lang. Yun kasi yung mga kulang sa mga communications eh. Diba? Kasi alam natin na... Kasi noong 2010, 6.5 billion yung na-identify nila na unremitted. And then in 2012 pala, sorry. Figure is from 1997 to 2010 na accumulated na amount. Accumulated amount yan, yung 6.5. Pagkatapos 2014, meron akong nakitang mga news report wherein naglabas ng pera si DepEd. Nagbayad siya sa GSIS ng around... So, ibig sabihin na reconcile nila yon kaya nagkaroon ng authority si DepEd na mag-review. Kasi hindi, yan din ang iniiwasan kasi ni DepEd na hindi maayos. Kasi makukuha din sila na parang nag-release kayo, bakit hindi maayos ang mga documents nyo? Anong basis niyan? Hindi nga yung ang 5.5 ngayon, hindi ko rin alam kung is it coming from the ano, is it coming from yung Pinoy time ng reconciliation? Oo, yun kasi yung mga kulang na ano eh, na saan yun ang galing nga? Ano yung... Tingnan mo yung Olidan ah, yung figure tingnan mo, 6.5, tapos nabayaran mo yung 2 billion, di meron ka pang 4.5. Pagkatapos ngayon, ang hinahanap nila, 5.5. By the way, yung 4.5 na yon is an issue raised during the 30 time as well. So, ngayon... Yun yung,
Mukhang ano talaga, medyo ano nga eh, medyo kasi di ba ina-attribute nila, ina-attribute nila yung amount na yan kay VP Secretary Sara. Mm-hmm. Dapat kasi yan dinisect yung amount na yan. I mean not to finger pointing na sino may kasalanan. Pero it's just but proper na i-identify mo saan nagmula yung mga amounts. Mm-hmm. Anong year? Kasi kagaya niyan, merong na-reconcile na sinasabi mo na nag-release si DBM. Kanilong year yun? Saang year yung part na yun, di ba? Kung bagas, asan ang bulk nitong unremitted na to? Anong taon? Hindi ko alam kung yung 2 billion na yun, eh, na-reconcile yun. Or binayad. Or basta kinov. Oh, para kasi, at least in my understanding of DBM rules and COA rules, hindi mo yan basta-basta marirelease nang hindi yan maayos. Na-reconcile. Na-reconcile. Mm-hmm. So, na-reconcile yan. Mm-hmm. Ayun. So, yun ngayon, lang, it looks like 24 years. Again, kung may ninakaw, bakit walang sinabi si COA? Mm-hmm. Di ba? Pero yun na nga, kailangan, ano to, anong date na yung na-remit? Na-remit naman. May mga na-remit po. Huwag po kayo nagsabi na walang na-remit. Oo. Wala kasi sa mga statement kasi, hindi rin lumalabas yun. Kumbaga, walang status report eh, na magkano na. Doon dapat, kasi kumbaga, dapat buuin mo yung kwento. Huwag ka kaagad doon sa happily ever after. Simulan mo dun sa once upon a time. Di ba? Para may clear picture. Diba? May context. Kasi hindi naman lahat nasubaybayan yung ano. So, i-refresh mo ng mga significant milestones nung kwento. Ang total number ng regular employee ng around 1.8 million lang. Madami. Alam mo, sa totoo lang, kung halimbawang 2012 yan, tapos hindi pa sila ganun ka-automated, it's really a nightmare. A nightmare, oo. It's a nightmare to work on that, kumbaga, baka yung mga accountant sumuko. Imagine mo, mamanumanuhin mo yan. Matrabaho talaga. Oo. Pero again, excuse yan eh. Hindi naman natin pwede sabihin na porkit madami. Hindi na natin yan. Oo. Pero maging considerate din naman tayo. Na, wag naman din nating kasi nasabihin na ninakaw agad. Pwede bang merong kasing mistake and error and fraud. Baka doon lang sila sa error. Wala sila sa fraud. Kasi wala namang intention na intent to gain or what. Mm-hmm. Dito lang tayo sa mistake. Yung mga honest mistake. Mm-hmm. Oo, saka kung ninakaw. Kung ninakaw yan. Hindi ganyan ang pagnanakaw. Mm-hmm. Oo. Kung ninakaw yan, masyadong beginner ang gumawa. Yes. Ang pagnanakaw po ganito, yung hihingi ka ng 2 billion na budget, ang gagastusin mo lang 39.7 million at idideklara mong savings yung natira. Di ba ganyan? I don't want to comment. Ayoko mabasa. Ayoko mabasa. Wag, para hindi. Awa mo na. Mahal ko ang buhay ko. Hindi, ganito na lang ulit, Dan. Halimbawa. Ano yan? Halimbawa lang naman, no? Meron tayong fictional. Merong fictional lang naman. Okay. Okay. Fictional lang na government agency. Ang sabi, ang hiniling na budget ay sabihin natin 1 billion. Okay. Okay. Tapos ang ginastos lang ng fictional agency na to ay 20 million. Bilang auditor, ano ang iyong magiging comment? Bilang auditor, depende. Am I a financial auditor
or am I a more of a value for money auditor? Pareho. Okay. Sabihin natin. Pareho. Okay. Talaga nagpapakablating ako. Government, diba? Government, that's also one of the duty of the auditor to make sure that... Yes, actually, to yung value for money, di ba? Oo. Mm. Yung operational so side. Actually, wag na natin i-ano sa government. Sa private na lang. Sa private, okay, private. Kung paano okay, private. Yung... kung private ka, when, ang unang, kasi di ba sa private, magpapa-approve ka dyan ng budget. Kasi ito yung ine-expect mo na magagastos mo, gagamitin mo for your business operations throughout the year. So it will be approved, di ba? At in a way, naka-earmark na yan. Mm. Yung sinet aside na 1 billion. Yan, kumagami, 1 billion. So gamitin mo yung 1 billion na yan. Kasi naka-program yan eh. Naka-alat yan sa'yo. So may paggagastos ang kaya, gamitin mo. So, ang tanong, pag hindi mo nagamit, kailangan mo i-justify. Hindi, Olidan, halimbawa ang ginamit. So, halimbawa ako yung department ng ng kumpanya, 'di ba? So, 1 billion yung hiniling kong budget. Tapos ang nagastos ko lang ay 10 million. 10 million. Ano ngayon ang sasabihin mo sa akin bilang auditor? Ang una kong itatanong sa iyo, bakit? Sabihin bakit ko ano? Muna, i-explain mo muna sa akin. Bakit? Kasi explain ko. Kailangan yan ma-justify mo eh. Explain mo yung variant. Anong explanation mo? efficient ako. Kaya malaking savings. Efficient ka. Malaking savings. So, ano yung... ibig bang sabihin nun, yung pinrogram mong ma-achieve, yung mga goals and objective mo throughout the year, na-achieve mo? Hindi, using basta only 10 million. Hindi. Kasi yun yung efficiency. hindi pwedeng sabihin na efficient ka. Tapos, hindi mo naman na-achieve yung mga sinet mo na objectives from the... Kasi binigyan ka niya ng budget, meron ka mga dapat ginawa. May mga dapat kang objectives na ma-attain. So, at the end of the year, ito na yung evaluation natin. 10 million lang ang nagastos mo. Bago kita palakpakan, bago kita bigyan ng crown, i-explain mo sa akin. Kasi nung una, sinabi mo, para ma-achieve itong mga objectives na to, hiningan mo ko ng 1 billion. And it turned out, 10 million lang pala kayang i-achieve yan. Itatanong ko sa'yo. Hindi ka matutuwa sa akin, savings na to. Ay, itatanong ko sa'yo, ibig sabihin, you are poor in planning. Imagine mo, ang laki ng variance mo. Kaya mo palang mag-10 million na mag-achieve. Poor in planning. Imagine mo, bakit yung pinagtutulungan eh? Sa talila nga, 10 million, bakit ba kayo nagreklamo? 10 million anong, lang yung gastos ko. Anong significant event ang nag-contribute, bakit from 1 billion na hiningi mo nung nag-budgeting, biglang naging 10 million? Anong nag-transpire? Anong black swan ang nangyari? Hindi, diba? Basta anong kakaiba? Hindi kailangan... sige. Di ganito. Okay. Sige. Efficient ka. Claim mo efficient and all. Yes. Okay. Sige. Na-justify mo. Assuming na-justify mo. At naniwala ako na efficient ka. Next, eto na. Magbabudget na tayo ulit for next year. Kailangan mahihingin ako, di ba? Mahihingin ka. Magkano mahihingin mo? 1 billion uli. Teka. Efficient ka, di ba? Magaling ka. 10 million, na-achieve mo yung objectives mo. Hiningan mo rin ako ng 1 billion pero last year, pero naka-10 million ka lang ngayon. Aba, bibigyan lang. Either 10 million lang din ang ibibigay ko sa'yo at kung bigyan man kita, 20 million, magdiwang ka na. Ay, sandali. Hindi ka bibigyan ng 1 billion. Mr. Auditor, no? Hindi ba dapat matuwa ka sa akin? Ibigay mo rin pa rin sa akin 1 billion next year kasi nga as a reward sa pagiging efficient ko. At so kanino mapupunta yung ano? Halimbawa naging efficient ka next year ulit. Kanino mapupunta yung difference? Diba? Bibigyan pa uli na
bibigyan ka ulit savings ng 1 million, 10 million ulit, savings mo ulit. So, kanino mapupunta yon? Yun yung tatanungin natin. So, anong balak natin doon sa iba? Savings! Baka na savings! Oh, sige, savings, kanino nga mapupunta? Sasaktan na naman yung mga ano, germs? Savings, kanino mapupunta? Yun yung dapat na masagot. Kasi dapat, kasi, imagine mo, mag-earmark ka ulit ng 1 billion para dyan sa allocated expenditure item mo na hindi mo naman magagamit ng buo kasi 10 million nga lang yung nagamit mo. So, sinasabi, so, saan natin saan mo balak gastusin yung iba? Kasi naka-earmark na yan eh. Kung sinasabi natin savings, ibabalik mo ba yan sa akin? As ako halimbawa yung kumpanya. Ibabalik mo ba ulit sa akin yan para gamitin natin sa susunod na taon? O sasabihin mo na hindi, akin to kasi reward mo to sa akin. Yes, reward ko yan for ano? For being efficient? Well, yes. O sige. Yung ngayon, oo, bibigyan kita. Pero bakit kailangan taon-taon kitang bibigyan for a job well done? Lahat taon-taon, every year. Ang hirap naman maging auditor ni Olidan. Ano ba yan? Ang hirap naman. Hindi kasi, ano na, di ba, sige, okay, maging efficient ka ngayon, papalakpakan kita kung ma-justify mo yun. Pero mahirap i-justify, sa totoo lang, mahirap i-justify yung 1 billion na hiningi mo, 10 million. Anong tumbling ang ginawa mo para maging efficient ka? Diba? Bakit ako tinatanong mo, si Joey yung nag-release? Ikaw, Joey, nag-release ng 10 million lang. Oh. Nasaan yung iba? Mm-hmm. Diba? Baka naman merong ibang hindi mo lang naisama, Joey. Hindi, ganito ulit, Dan. Ang ginawa ko, diba, 1 billion yung hiningi ko sa'yo. Kumpanya naman to. Kumpanya naman to. Sige. 1 billion ang hiningi nyo. 1 billion ang hiningi ko. 10 million lang yung nagastos. Tinatanong mo sa akin kung saan napunta yung 990 million. Efficient ka. Tinabi mo. Savings mo. Sabi mo eh. Inilagay. Savings siya. Nilagay ko sa discretionary fund. Oh. Edi tapos. Oh. Ano masasabi mo doon? Inilagay mo sa discretionary fund? Ay, yung hindi. Yung 990 million. Ay, bakit? Hindi pwede. Hindi pwede. Kasi kulang mo. Kasi nandun na siya, kumbaga in-earmark mo yun for a particular item eh. Bakit inilipat mo sa ibang item? Bakit kasi hindi pwedeng magpabago-bago ng isip? Nagbago yung bakit isip namin sa gitna ng taon eh. Okay. Pero kasi pag nagbabago ng isip, bumabalik, pag nagkakaroon tayo ng supplemental budget, ibig sabihin ng bago isip mo, bumalik tayo dun sa nag-approve ng budget. Bakit may ganun? Kasi sinabi nila na okay, 1 billion dito sa halimbawa sa item lang na ito eh. Yun yung inauthorize nung pinirmahan niyang budget na yan. Ngayon, at the middle, or dahil nakita mo, yun yung proper. Pero kung inilipat mo, bakit? Sino ba makakakita? Sino ba magpe-prevent sa kanya? Ang hirap naman ito. Huwag niyo kunin itong auditor, ha? Naku, Joey, ha? Huwag mo na itong kunin next time. Si huwag niyo rin ako ipahamak. Daming tanong. Ang dami. Gusto ko lang gumastos. Hindi, kasi, kahit sa kumpanya, hindi natin pera yung ginagastos natin. So, we have to be prudent in spending the money. Diba? Hindi natin yan pera. Pera yan ng kumpanya. Pera yan ng mga stockholders. Na yung mga stockholders na to, nag-e-expect ng returns. Diba? Nag-invest sila sa kumpanya na yan. So, hindi naman pwede na ang pinapayaman lang ng kumbaga yung pera na ininvest ng mga stockholders ay mapunta lang as benefits ng mga nagpapatakbo. Yes, we can reward the people
na nagpaganda, nagpalago nung kumpanya kasi out of their skills and talents. Pero kung wala ka namang nagagawa at naiaambag sa kumpanya, bakit hindi bibigyan ng reward? Sandali diba? Lang, Olidan ha. Sandali lang. Sandali. Bakit bakit ka ba mag bakit ba masama para sa tingin mo na 1 billion ang hiling ko, halimbawa para sa cosmetics, eh 10 million lang naman yung nagastos ko. Hindi ba dapat matuwa ka? Ba't ako, binigyan ka ng kumpanya ng 1 billion. Dapat gamitin mo yun sa cosmetics kasi yun yung sinabi mo na pagkakagastusan. Kasi kung sinabi mo sa akin na ako yung kumpanya, sinabi mo mga 15 million lang pala yung totoong magagastos mo sa cosmetics. Eh baka yung ibang amount, sa iba ko yun nilagay na feeling ko mas importante pala. Kanina sinasabi mo ulit, Dan, kung kunwari nagbago yung isip ko, so supplemental budget, so dapat babalik ako kung sino yung nag-approve. Eh yun nga yung problema, ako rin yung taga-approve. So kung kunwari nanghingi ako ng 1 billion at ang nagastos lang ay 10 million, ako din. Actually, yan yung problema sa ano. Yan yung lack of governance. Sa kumpanya natin. Sa kumpanya natin. Wala tayong proper governance mechanism na kasi yung nag-a-approve ng budget natin at sila din pala ay gagastos. Kumbaga, cost-center din sila. Hindi lahat, syempre, nang gagastosin nila. Yeah, approve nila. Kasi co-center sila. Sila rin nag-audit. Ay, di mas malala. Mas malala kung sila din yung nag-audit. Hindi ko nga alam kung ba't ka namin kinakausap dahil. Sa kumpanya natin. Grabe, yung kumpanya natin, siya nag-approve ng budget. Siya din na nag-authorize na mag-release ng pagkakagastos. Mahirap. Di ba? May problema yung kumpanya natin. So, baka dapat kailangan mag-stem dun sa kampago yung mga maling sistema. Ay, ang dami palang nanonood. Naka 4,000 viewers pala tayo ngayon. 4 billion viewers. 4.1? Ang dami nating nanonood. So, ibig sabihin marami akong basher pagkatapos dito. Malapit nang maging. Kasing dami nang unlimited. Ganito na lang ulit, Dan. Kasi maraming tao na gustong magtanong tungkol sa auditing, no? So, babalik tayo sa ano. Ang daming nanonood. Ibig sabihin, alam mo kung sino mga nanonood dito. Nanonood yung mga trolls. Nanonood yung mga ano. Alam mo ba, kailangan ko nang i-hide yung Facebook ko pagkatapos. Hindi, i-private mo na lang. I-private naman. I-private mo na lang. Ngayon, mag-uusap tayo sa budget, Olidana. Kasi ano ka dyan eh, auditor ka eh, di ba? So, kailangan ito yung mga honest point of view mo, di ba? Ano lang naman ako, doon lang doon sa fair, di ba? Dito lang naman tayo sa kumpanya natin. Kung ano lang din yung naiintindihan ko sa paano dapat siya gawin. Okay. It's not about any party or what not. Halimbawa, dito lang naman sa kumpanya natin, no? Hindi man lang ako ka-aware na 4,000 pa lang nanonood sa atin. Hindi lang naman ako, hindi naman, halimbawa, ganito. Okay? Humingi ako sa iyo ng budget. Uh-uh. Okay. Pero ibibigay ko lang sa iyo ay certification na yung pera na yon ay ginamit ko lang sa ganito. Sa kumpanya lang naman natin 'to, no. Anong masasabi mo bilang auditor na makita mo na certification lang yung nakita mo? Siyempre, una-una hindi ako satisfied. Kasi self-serving 'yun eh. Kumpanya natin 'to ah. Mm-hmm. Bakit ka maging satisfied? Remember as an teka lang, auditor ako, 'di ba? I should be independent. Ganun? Diba? Ganun yes. Yan ang unang-unang attribute na dapat alam ng auditor, independent. So, hindi siya dapat nagpapa-influence sa kung ano anything with it. Although halimbawa kasi may external at saka internal auditor. Pero si Kowa, external yan. Anyway, my point is ano? Hindi, kumpanya lang naman natin. Kumpanya lang naman natin. Pag auditor ka,
pag auditor ka, syempre independent ka, 'di ba? So ngayon, pagdating din sa certification na 'yan. So halimbawa may expense yung kumpanya na 'yan, yung kumpanya natin. Tapos ang pinakita mo lang sa akin ay certificate na support, yun yung supporting document nung ginastos mo. Tama? Unang-una, ang hahanap, tatanungin kita, bakit yan yung binibigay mo? Diba? Ay, kasi yun ang nakalagay sa rules. Yun ang nakalagay na, inilagay na rules ni Joey na CEO ng company. Yes! Oh. Ah, okay. So ibig sabihin, may fail, may ibig sabihin, hindi ko yan okay. So dahil ganyan ang ano, bilang auditor, hindi wala akong magagawa diyan kasi sinet yan ng rules. Kumbaga, pagdating sa wala akong magagawa kasi yan lang yung supporting. Pero ibig sabihin lang noon, meron tayong problema sa governance. Okay. Ibig sabihin, si Joey, may problema si Joey kasi unang-una bakit may problema sa sa proper governance mechanism, 'di ba? As an auditor, 'yun yung kaya kong i-raise, pero hindi ko kayang i-question na bakit 'yan ang supporting document kasi susundin ko yung guidelines na sinet nyo. Na 'yan ang supporting document. Nang may-ari. So halimbawa, 'yun yung proseso eh. 'Yun yung proseso eh. 'Di ba? Pero ako ba bilang auditor satisfied ako? Siyempre hindi. Kaya ang i-raise kong concern is pwedeng as a recommendation, dapat baguhin yung proseso kasi hindi siya reflective of a proper governance mechanism. Again, nung kumpanya natin. Nung kumpanya lang naman natin to. Nung kumpanya. Kumpanya lang naman natin. Ano doon? Ano yung nai-skip na proper kasi kung expenditure kasi yung certification, sino nag-issue ng certification? Yung gumastos. Tama? Mm-hmm. Oh, yung kumpanya de self-serving and document kasi sa audit kasi dapat corroborative yung document mo. Ibig sabihin nagsusupport siya doon sa transaksyon. Mm-hmm. Kung gastos 'yan, halimbawa gasolina yung ginastos mo. Eh, di ba dapat bumili ka ng gasolina? Dapat OR ng Petron, OR ng Shell, nakikita ko. So, hindi po pwedeng certification ko lang na nagka-gasolina ako? Ikaw ba ang gasoline station para maglagay ka sa... ikaw ba may-ari ng gasoline station? Hindi. Again, hindi ko i-question kung yun yung existing policy as an auditor, ha? Hindi ko i-question na. Yan yung, kasi as of the time na ino-audit ka, yan kasi yung supporting document na required. So, ang hititingnan ko lang dyan, as an auditor, pirmado ba yan nung dapat pumirma, nung certification, siya ba nakapirma dyan? Hindi ko yun i-question. Pero ang sasabihin ko is for better governance, kasi mas tama na dapat ang supporting document ng mga expenditure. Eh kung halimbawa ng gasolina yan, eh di yung OR. Halimbawa, nag-hire ka ng consultant, hindi dapat ipakita mo yung ano. Oli Dan, ganito kasi ako magpatakbo ng kumpanya ko. Charak. Pera mo yung ginagastos mo. Makaano ka eh. Kung pera mo, sige, fine. You institute. Pero again, may stockholders tayong pinapangalagaan. Isipin mo yung welfare ng mga stockholders. Sorry, Joshua. Kasi ito lang yung sasabihin ko. Baka naman kasi inauthorize din ng mga stockholders na okay lang din yung certification. Ayan, hindi ko alam. Kasi, hindi ko alam yan. Kasi, umabot lang. Kasi ako naman is, ano naman ako yun, nasa operations lang. Operations ako. Ka ba? Si Joey yung CEO. Wala po dito yung mga stockholders. Wala eh. Kasi nakikita mo lang ang stockholders, usually, sa stockholders meeting lang, which is once a year. Okay? Once every parang yung kumpanya nyo, once every six years, once every 3 years, at saka 6 years once lang eh. Yung stockholders meeting. Yung mga stockholders, makikita ko lang sila, isang best lang sa tatlong taon. So, pero alam mo kasi alam mo yung kakaiba kasi sa kumpanya na ito na pinag-uusapan natin. May mga actions ang management na hindi nira-ratify ng
ng stockholders kasi ito ay dinelegate na nila sa mga sa management. Kasama na 'yan doon. Kasi kasi parang ang hindi lang kayang gawin ng management is magpalit ng bylaws natin. Ah, ganun ba 'yun? Oo, parang 'yun lang hindi nila kayang gawin. Parang 'yun lang yata yung ibabalik sa sa stockholders. All the other actions of our pwede na si management So unless merong unless yung mga stockholder natin biglang magsabi, matauhan na i-raise nila. Kasi there's nothing wrong naman. Kasi pwede silang mag-class suit. Pwede silang mag-class suit kasi to their detriment yung mga nagiging management policies. Eh kasi naman, ito naman kasing si yung CEO, ito si Joey, no? Takot siya ako kasi yung CEO. Ah, okay. So may connivance kayo ng CEO. May connivance kami ni Joey. So, ikaw na auditor ka, dapat makisama ka. Kaya nga kami nag-issue ng joint resolution. Again, ako bilang auditor, hindi kasi ako pwedeng makialam sa operasyon ng sa how you conduct the business. Diba? Ah, kasi ganun ba yun? Ano nyo yan eh? Buti naman. Hindi ako makikialam. Kasi kumbaga, kung yan yung pinagdesisyonan nyo, ganyan yung proseso nyo, ang tanging titignan ko lang, sumusunod ba kayo dun sa proseso? Diba? So kung sinasabi natin, ang supporting document nyo ay certification, sumusunod ba kayo dun sa certification? Yung taong pumipirma ba na sabi nyo dapat pumirma dyan, siya yung nakapirma. Diba? Covered ba lahat ng gastos ng certification? Hanggang dun lang. But it doesn't prevent me from raising na pwede bang mag-recommend kasi baka pwede nyong i-adapt yung ibang sistema kasi medyo sabihin na natin flawed. May breakdown of yan. Yung opisina mo ba? Saan ba kumukuha ng budget yan? Siyempre, binibigyan nyo din. Oo. Kaya mahirap. Mahirap Kaya nga ako talaga ang tunay na rin. Ikaw talaga ang tunay na Diyos. Alam mo, yan yung sa IT yan yung tinatawag nating super pa, ano nga yung tawag sa yung access mo. Oo. Masyadong superpower, super access. All access dito. Sa'yo kasi ganyan. Yan kasi yung weakness ng governance system natin. Oo. Sandali. Ay, hindi, kumpanya lang namin yung may weakness. Ito naman. Ah, yung kumpanya natin. Yung kumpanya niyo na dinadamay niyo ako kasi ako yung auditor ng kumpanya niyo. Yun yung weakness. Now, kasi admittedly, kumbaga nakikita na natin yung weakness na yan ng internal control system niyo, yung governance system niyo. Ano yung mitigating control? Yun na lang yung hahanapin natin. Sandali lang ulit, Dana. Oo. Ikaw na nagsabi na eto naman yung proseso namin dalawa ni Joey, no? Ano lang kami yan susundin ko certification. Yan. Certification. So bakit ka nagre-recommend ng ibang sistema? Eh bakit hindi ka na lang manahimik? Bakit kailangan saan may inuhugot yan na? Kasi ako yung kasi my interest as an auditor should be for the protection of the stakeholders. Kasi hindi lang naman kayo yung stakeholder Bakit hindi lang kami? Sandali lang, ho? Again, may stockholder ka ng totoong may-ari ng kumpanya. Pero, ikayo ay nakikisaw-saw lang. In-appoint lang kayo ng stockholder. Oo, Olidan. Di ba kung kunwari ikaw bilang auditor at meron ka rin naman talagang... Kaya nga, I mean, sa serious na note, may dugo rin yung kamay ni Koe, di ba? Ay, talaga, i-ano na natin. Olidan may dugo talaga yung kamay niya. Si Olidan talaga. Para sinasabi ba natin na may that my hands are not clean. Ganon. Ay, hindi kasi ko rin masasabi. Yeah. I mean, to be fair, hindi ko rin masasabing my hands are not clean. Kasi for all we, again, what we can do is just to recommend. We cannot insist on our recommendations as auditor. Kung halimbawa ni-recommend namin, ka na ba? Feeling, ay, hindi ko alam. Tanong ko yung sarili ko.
Hindi kasi alam mo, may, alam mo, before this live, hindi ka nag-recommend ng kahit... Ay, hindi ba nag-recommend? Hindi ka nag-recommend. Ay, hindi nag-recommend. Eh, baka kasi, kasi ganito yan eh. Baka kasi useless mag-recommend. Ay? Kasi kahit bakit? Mag-recommend ka, alam mong hindi gagawin. So, ba't ako mag-recommend? Hindi, at saka pagka matabi kasi yung bila mo, pwede akong ma-bad trip. I'm a super admin, you know? Kasi, pagka na-bad trip ako, yeah, matabil ng kasi bila yun mo. Din yun din kasi. Kasi, kumbaga, kasi dahil nga yung budget ko nakasalalay din sa'yo, mm-hmm, medyo magiging careful ako. Diba? Nakakaloka. Kaya pala umabot tayo ng 4.1 million. Biglang bumaba ng, can you imagine, sa isang kigla bumaba ng 542. Yun yung, meron kasing 24/7 na call center. Oo. Ay, so busy sila. Ay, ganun ba yun? Yeah, sila yun. Kita mo biglang bumaba ng 542. Pero kanina, ay, ibig sabihin, ang dami nila sa call center. Yeah, uh-huh. Yeah, mga 2,000 ata sila. Uh-huh. Siya, 24/7. Totoo pala yan. Yes, yes, kita mo inaabangan nila tong yung live eh. Kasi biglang bumaba ng five, kasi for ano to kanina, 4.1. So siguro, so wala na silang interest ngayong pakinggan. Charot. So pag-usapan na natin. So ang eksena, wala na naman sila, pag-usapan na natin. So itong ginagawa nila ngayon sa DepEd, yung kwentong ginagawa nila about Inday Sara. This is just really a way na bardagulin si Sara, no? Mm-mm. Hindi ko, I don't want to comment sa politics na side. Honestly, gusto ko maging safe sa ano na yan. Pero, kung ano man yung dahilan nila, ang sa akin lang, dapat si DepEd is, kasi madali naman yan, madali namang sagutin. I mean, if your hands are clean, wala kang tinatago, ay madaling sagutin ang mga bagay-bagay. Yun lang. True. Mm-hmm. True. Mm-hmm. I think dapat siyang ganunin eh. Dapat mas pero dapat talaga head on. Dapat kasi, kumbaga, dapat yung pagsagot kasi niya, point by point, kung ano yung ni-raise ng kabila, sagutin mo. Mm-mm. Hindi pwedeng gumawa ka ng bagong issue. Tsaka yung comprehensive or sumagot ng gusto report mong sabihin. Oo. Yung status. Kasi if this is a problem that, if the reconciliation started in 2012, dapat may timeline starting from that. At saka nung nag-ash kasi I'm sure ang ginawa ni BP Sec Livy Sara niyan, nag-status siya ba nung pag-assume niya ng kasi dapat malaman niya anong baseline ko. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Anong dinatnan ko nung pumasok ako? Kasi I will measure my performance based from that. Hindi mo pwedeng sa akin yung mga issue ng ang measurement noon, kung na-resolve ko yung previous issues, pero yung, or wag ko madagdagan yung mga issue. Yun, kasi dapat nag-baseline. May baseline yan for sure. So, from there, yun yung dapat na magandang ikwento ni DepEd. Mm-hmm. Sana so, ma-resolve. Pero ni, yung task, no? Pero sana ma-resolve. Malaki, mabigat yan, matrabaho yan. Lalo na kung ilang taon yan. At saka again, hindi lang to si DepEd. Mm-hmm. Pati si GSS. We are speaking here of two big entities. Mm-hmm. Yeah, GSIS and DepEd. Pero yun na nga, nakakaloka, no? Kitang-kita niyo yung operation ng mga troll, no? From, yun, ano yun? Anong ginagawa nila? Ang ginagawa lang yan, nakikinig lang yan. Tapos, tinitingnan nila kung ano yung mga pinag-uusapan. Tapos yan, saka kukumpas. Kaso, hindi sila makasabay dun sa pag-usapan natin kanina. Oo. Kasi pang matalino. Ay, umalis, diba? Hindi kasi umalis, private diba? Company yung pinag-uusapan natin kanina. Ganun ba yun? Private company. Yes. Hindi nila mag-gets yung concept. Hindi, call center talaga yun. Pang matalino, sabi ni Darin, kasi. Grabe yung call center yun, umabot ng 4K. Di ba nakita nyo? Di ba? 4K, tas naging 500. Ibig sabihin, mga 3-5 yung... Hindi, kasi ang isang troll, pwede siyang mag-manage ng mga 5 accounts at the same time or 10 accounts at the same time.
So, hindi siya 1,000 or whatever. Pwedeng, ay, hindi siya 1:1. No, it's hindi siya 1:1. Pwedeng yung 500, tapos bawat isa sa kanil, bawat isa dyan is, pero marami yan sila. Ano yan eh, call center yan. Ano yan ginagawa nila? Ganun lang? Ang gagawin, yes, ang gagawin nila yan, magsusubaybay lang sila ng mga, mga live or whatever. Oh, tapos tapos a-attack, i-a-attack nila yung ano, yung chika. Or, ang ginawa niyan, nanonood yan ng live, tapos nila report yung live. Yes, so, ganun na yan, sabi sa TikTok. Okay. So, yun ang ginagawa nila. So, para ma-down yung live. Oh, kita mo kanina, di ba, naputol? Di ba? Nakita nyo kanina, naputol, di ba? Medyo nagka-glitch so, yung ano. Nagka-glitch, okay. Di ba? Nire-report nila yan. So, so ngayon, wala na. Nag-alisan sila kasi nga hindi nila ma-down. Hindi sila makarelate. Hindi din sila makarelate. Saka hindi sila nagtagumpay yung troll attack nila. Di ba? Kasi ang pangit naman ito troll mo tapos ang pinag-uusapan kumpanya. Kumpanya. Kaya yun ang mga work around dyan. Kasi nga, ang kita mo, ginagawa nila kanina. So ibig sabihin, di kahon sila mag-isip. Hindi nila nakukuha yung analogy. Hindi. Hello. Kasi nga, may kumukumpas. Kasi ang gagawin nila yan, halimbawa, ang binabanggit mo, di ba? Halimbawa, binabanggit mo, kunwari, Martin Romualdez. So, maglalabas-labas sila dyan ng, ano to? Galing naman ng defense ni Sas. O, kita mo, may troll na naman dito. Oh. Yung L. LL. Paano mo malalaman pag troll account? Makikita mo naman eh. Wala siyang friends, wala siyang ano. Ah, okay. Walang posting. Hindi ba pwedeng i-assume na talagang wala lang talaga siya? As in, loner lang talaga siya. Ay, hindi po pwedeng, hello, social, magsa-social media ka, loner, ano ba naman yun? Eh, hindi ka na lang sana nag-social media. Hindi ka na lang sana nag-social media. Bakit? Kasi, oy, bakit? Yung iba, like ako sa TikTok, wala akong mga friends sa TikTok kasi manonood lang ako. Kasi hindi naman ginagamit yung TikTok eh. Ito talaga, kasi nagko-comment sila eh. Ikaw ba nagko-comment ka sa TikTok? Hindi ako lang. Nanonood lang ako. Yun lang ang ano ko sa... Hindi dito kasi gumagawa talaga sila ng eksena. Tapos kasi ang ginagawa ng mga troll, ano? Dapat may trolling 101, no? Hindi. Ang ano kasi nito, ang strategy nila niyan, ano wala kayo ba kinikita sa ganyan? Pwede bang mag-apply sa ganyan? I think, hindi naman gano'ng kalaki yan. I think parang call center. Parang 15,000 ganyan per month. Hindi naman pala lucrative. It's really like a call center. So ang ginagawa ng mga yan, una, strategy. So operations talaga siya. Yes, yes. Oo. Ano yan? Ang actually ang tawag diyan. Anong industry yan? Anong industry sila nabibilong? Actually ang mga tawag may mga euphemism yan eh. Content management, ganyan. Ah, ganun. Content management. So, ano industry? Kasi di ba meron tayong BPO industry? So, pasok ba sila doon sa mga knowledge processing, yes, ganyan? Yes. Ano nga sila? Contact center silang naka-register. Tapos, yung isa nga dyan, yun nga, AFAM siya. Tapos, sa Mandalu yung base. Ano talaga sila? As in, it's a full operation system. Tapos, ang gagawin lang yan. So, i-hire mo yung service nila, parang ganon. Yes. Tapos, ang gagawin niya, mga strategy niya, halimbawa, bait and bleed. Katulad yung ginagawa nila kanina, no, Joey? Ang gagawin lang nila, mga away lang sila ng mga tao doon sa ano. Tapos, paano yung mga may totoong mukha? Wala nga yan. Wala, so lahat sila talaga wala. So hindi, walang totoong tao dyan. Eh, random rin yung picture na yun eh. Pinagkukuha lang rin nila somewhere. Ah, okay. So hindi pala mga totoong tao yun. Totoong tao, syempre yung nagmamanipulate. Pero hindi kanya yung talagang account na yun. Oh, tas ang gagawin nila, debatably. Tapos ikaw, makikita mo, nagkakagulo. Tas ang gagawin mo ngayon, yung iba kasing content creator, ang gagawin nila, mumura-murahin nila yung ano yung nang to-troll ganyan, iyaan nila
pag nag-ganong-ganong ka na, doon na sila attack, tapos i-report ka. I-mamass report ka ng bullying. Ganon. Kaya ang, ang maganda dyan, pag nakita mo kung may nagtutroll na ganyan, i-block mo na siya. Kasi nga, wala naman siyang kwenta eh. Wala naman siyang, ano talaga siya. Ganun yung ano, ganun yung, kasi before, hindi ganun pa ka, ano, si TikTok. So ngayon, ano na, strict na si TikTok, so ganyan. Before, meron akong, usually, very late ako nagla-live, pero medyo consistent na around 10 p.m, ganyan. Tapos, edi, pagka kunwari merong ganyan na mga troll, yung biglang magpapasok, ang biglang dadami. Tapos, may invite kasi sa TikTok eh, di ba? Kung nagte-TikTok ka, may invite button doon. So, doon pwede mong i-confront. Ganyan. Ay, kaso nga lang, syempre, minsan, parang masarap patulan, ganyan-ganyan, paliguan ng mura, ganun-ganun. Edi, yun yung opportunity para i-report ka. Pero, pag nag-iba ka ng oras ng live, edi hindi ka na nila makikita. Hindi ka na nila kasi parang hindi consistent. Oo. So, yun yung mga moment na yun. Ah, doon ko uli sila papaliguan ng mga mura. Kasi hindi sila ready. Ayun. Ganyan pala, no? So, talagang ano siya. So, it's a business. Grabe naman, no? Napaka-entrepreneurial nung kanilang ano, naisip na pwede pagkakitaan ang trolling. Ang tawag, ang mga euphemism talaga niya, pag ang isang contact center, meron tinatawag na content management, troll yun, troll service yun. So, ang ginagawa Why would I hire services of a troll company and for trolling? Actually, hindi lang naman political yan. Ano yung benefit ko? Halimbawa, hindi, kung actually, ako yung mag-hire ng mga trolls. Actually, hindi lang naman politika yan eh. Even companies. Okay. So, ang ginagawa, actually, ang pinakamalaki gumagamit talaga ng mga troll, mga companies. So, ang ginagawa niya is, halimbawa, as their marketing strategy? Yes, yes. So, para lalong kunwari, pinag-uusapan, ganyan. Actually, ang pinakamalaking target niyan, ang ginagamit talaga niyan, Twitter. Kaya kita mo, di ba, may mga ano sila na organic, ano, Twitter, retweets, ganyan. Pero hindi naman talaga itong organic yun, no? Kasi nga, hindi mo rin naman alam kung yung mga nag-retweet ba, yung mga nag-tweet nun, yung mga organic accounts. So, para lang, so, ano. So, ibig sabihin, yung mga sinasabi nila, o nag-trending si ganito, ganyan-ganyan, parang pwede mong sabihin na manufactured. Fabricated, manufactured. Yes. Hindi, alam mo, ano lang yan eh, it's actually a real practice in marketing. Kahit nung wala pang internet. Alam mo yung ano, alam mo yung isa nilang ginagawa, yung mahabang pila. Alam mo, may bagong produkto. So, iyaan nila. Kasi it's mind conditioning eh. Bandwagon effect. Yes. So, ang gagawin ng marketing company, pag mga bagong products, kukuha sila ng mga bystanders. Ang gagawin lang ng mga bystanders, pipila lang sila. Yes. So, para papag-usapan. So, yan ang evolution ng trolling. Yan ang evolution ng trolling. So, kaya nga, ang karamihan ng gumagamit ng online trolling, hindi naman talaga politiko eh. Mga companies, mga politiko naman, ano naman ang benefit nila? Pera. Okay. Pera. Yung mga hindi, ang mahirap, ang mga sa politiko, yung mga politiko kasi, ang ginagawa na lang kasi niyan, halimbawa, itong si, yung Rendon, di ba? Bigla siyang nag-pro Martin, hindi man siya ganyan. Ngayon, yung troll company, ang gagawin nila, ibuboost nila si Rendon. So, ang gagawin nila, i-repost nila, ganyan, para magmukha na, ay, kita mo, yung views ni Rendon is banwagoning din. Kasi pag nakita mo na, ay, grabe tong video, naka 1 million views or naka 200. So yung influencer, in that sense, kikita siya pag nire-repost yung kanyang mga... Hindi, kumikita na siya because of the talent fee. Ang ginagawa Talent fee pala yan. May talent yan. Ngayon, ang mangyayari, itong mga trolling, ang gagawin nila, i-repost nila para tumaas yung engagement. At pag tumaas yung engagement, mas lalabas siya sa algorithm. So that's... Okay. So additional income kay influencer yon. No, meron na siyang ba? O wala na. Yun na yung talent fee nila. Oo.
yung trolling kasi, yung content service management, ang ginagawa niya is ibuboost niya sa algorithm si Rendon, for example. Okay. Wala nang additional kita dun si Rendon kasi that's already part of the marketing strategy, yung pag-boost nung... Kumbaga meron kang, kumbaga sa advertisement, ikaw yung model. Yes. Si Rendon yung model, tapos bahala na sila na magpalaganap ng kanyang ad. Oo, kasi para lumabas ka sa algorithm. Kailangan marami kang nagre-repost. Ang ginagawa nila, nag-hire sila ng maraming ng content service, ng content management. Kasi sas mayaman ka na. Dahil kasi di, baka isa ka ring model. Okay, isa ka ring model, di ba? Mag-only fans na nga lang ako para feel ko. Kinuha model, pero di ba ayaw mo? Maprinsipyo kasi yun si ate. Oo. Actually mag-only fans na lang ako. Pwede ba mag-only fans? Malaki daw ang kitaan dun, ma'am. Oo. Actually, may mga fetish. Pwede ka magpapakita ng paa-paa, ganyan. Paa-paa, ganyan. Paala yung mapakita mo? Eh, di ba marami? Oh, tapos marami pa naman. I'm sure malaking kikitain mo doon, Sas. Kasi, di ba ang daming diba? Curious dyan sa ano mo, sa kipi mo? Or kipay na lang, di ba? Ay, maraming curious dyan. So, maraming manonood doon, maraming magsasubscribe. Diba pwede bang mga fetish paa-paa. Yun na lang talaga eh, no. The only fans. Yan ang bago magiging business venture mo, only fans. Sandali, bago magsara ang ating parlor. So nakita niyo na yung operations ngayon ng troll farm sa pamamagitan ng ang dami nilang sumugod dun sa live. Umabot ng 4.1 tapos biglang nawala. Kasi nga hindi effective yung pag-report nila kanina. So ganun pala yon. Oo. So ngayon, bilang pagtatapos at pagsasara ng ating parlor. Ng kumpanya mo. Sasarado mo lang yung kumpanya mo. Sasarado ko na yung kumpanya ko. Ikaw, Joey, anong huling katanungan mo sa ating guest resource speaker na isang CPA at malapit na maging lawyer? Matawang-tawa natatawa ano mo, pera mo? Yun lang po ang gusto kong maalala niyong lahat. Hindi ko nga pera yun, kaya wala akong pake. Gagastusin ko lang ng gagastusin. Diba? Yun yung mahirap kasi sa management pinsan. Ang ano kasi doon is, tama ba yung mga in-appoint ng stockholders as their managers, as their business managers? Kasi baka wala silang pagmamahal sa kumpanya. Kasi hindi rin naman natin kasi mawawala yung mga vested interest. Siyempre, tao rin yan. May conflict of interest, di ba? May business interest at saka may personal interest. So, siyempre, as a stockholder, yun yung dapat na mas binabantayan ng mga stockholders. Yung dapat siyempre napoprotektahan naman yung interest. Kasi wala rin naman, I'm sure, okay lang naman na mag-promote ng personal interest yung mga in-appoint as managers. Pero wag lang din kakalimutan na mas malaki dapat yung naibibigay sa business interest. Yun lang. Diba? Kasi hindi natin pera. Hindi natin pera. Sinusweldohan lang tayo. Eh. Diba? Sweldado lang. Ako huli. Oo, ako hindi mo huli, pera yan. Huwag kang asyumera. Sandali, CEO siya. CEO siya. CEO ka, hindi ka stockholder. Actually, stockholder ka rin naman kasi kumbaga lahat naman stockholders. Uh-huh. Eh. Pero as a stockholder, pare-pareho lang tayo, pantay-pantay lang tayo. Stockholder and CEO. Ano ka? CEO. Oh, stockholder ka rin, CEO ka din. Uh-huh. Kaya nga meron kang meron pa rin dapat na business interest. Oo. Oh. Mm-hmm. Pinoproteksyonan yung business interest. Kasi stockholder ka rin. Mm-hmm. At hindi lahat pera mo, di ba? At hindi lahat pera. Although, sige, I would acknowledge na nagko-contribute ka rin sa ano natin, pero hindi lahat. Huwag mo akinin lahat. Pero yun na nga. Mapangangkin kasi ako eh. Oo, mapangangkin. Hindi kasi ito kasi auditor na to, masyado siyang ma-question, no? Oo nga, daming tanong.
Merienda na lang kasi dapat. Kasi yun naman, by nature, an auditor, dapat we always ask questions. Diba? Oh, pero yung huling nag-ask ng question, na-contempt. Nakulo. Ah, ganun ba? Mm-hmm. So mag-isip-isip mahirap na. Mahirap nga ka. Yun kasi yung failure ng governance system na ng kumpanya. Diba? Ang kumpanya namin. Oo, yun yung mahirap sa kumpanya kasi we lodged all the power. Masyado nating binigay na centralize yung power within one unit. Diba? Although sinasabi, diba, there are three bigger departments dito sa kumpanya nyo. Pero yung may control sa yung finance department ang pinakaano. Kasi siya yung may power of the purse. Medyo nakakaano. Sino may power of the purse? Si Joey. Yeah, si Joey. Okay. Diba? Okay. No. Bilang ano huling habilin? Anong masasabi mo? Aming resource speaker. Saan? Bilang huling habilin sa ating mga nanonood. Mm-hmm. Ah, sige. Siguro, be ano lang, be vigilant, di ba? Kasi we all have a stake on this company. If this fails, wala na tayong ibang lilipatang kumpanya. Hoy, ikaw lang yun. Ah, ganun ba? Oo, ikaw kasi nasa ibang kumpanya ka na eh. Okay, tapos? I mean, pero kasi mas kukonti lang yung mga kagaya mo na nakakalipat ng ibang kumpanya. Pero mas marami yung hindi. So, it's just but right. Kailangan ipaglaban. To protect kailangan this company. Ipaglaban. I mean, oo. Mm-hmm. Kailangan ipaglaban natin tong kumpanya na ito. Mm-hmm. Na huwag siyang mag-fail. Diba? So, kailangan ba yung mga stakeholders maghintay ng stakeholders meeting? Or... Ay, pwede namang hindi. Kasi pwede naman nilang erase yan. Kailangan marinig yan. At kailangan maramdaman nila na sila yung may totoong power. Na hindi yung in-appoint nila. Kasi delegated power lang yung binigay doon sa management. Mm-hmm. Diba? At dapat sila, ang ginagawa nila is kung ano yung makakabuti doon sa mga stockholders. Kasi at the end of the day, pera yan ng stockholders. Diba? Inilagay ka dyan, in-entrust sa'yo yung pagiging part ng management to carry out what the stockholders want. Diba? Yun lang naman yun. At huwag maging passive si stockholders. Diba? Pag may nakikita ka na tingin mo mali, sabihin mo na agad. Diba? Oo, okay. Halimbawa, ito nangyaring confidential fund ni Sarah, tama naman yung ginawa ng mga stockholders doon, di ba, na inusig siya. Pero bakit dapat hindi dapat doon natatapos? Dapat hindi yung dapat. Iba din. Mm-hmm. Dapat yung kasi iba din. Let's look at the big picture. Hindi siya personality na siya lang, di ba? Mm-hmm. Kung halimbawa, we are against confidential kasi it gives an opportunity for corruption, hindi dapat lahat. Diba? Kasi yun yung tingin natin sa confidential fund. Eh. It's an opportunity for corruption. Diba? Dapat consistent. Sabihin, dapat consistent, diba? Mm-hmm. Consistent ang policy natin. Mm-hmm. Na dapat lahat. Mm-hmm. Diba? Kasi kung magiging selective tayo, kailangan ma-justify natin yung pagkakaroon ng exception to the rule. Mm-hmm. Yun lang. Ay, so, hindi ko naman sinasabi na pwedeng walang na dapat walang exception, pero dapat justified. Pero wala kasi mahirap kasi i-justify yun. Anyway. Ayun. Salamat sa pag-imbita sa akin. Oo, kahit nakararating ko lang actually kanina pa nagsasabi si Sas kaninang tanghali. Kanina no, kaya lang talagang nasa labas pa ako noon. Sakto naman kararating ko noon nakita ko kayo na kalay. Manonood lang sana ako eh kung anong pinagkukwentuhan nyo. Anyway, salamat. Hindi, kailangan lang naman namin ng advice para sa aming company ni Joe. Correct. Mm-hmm. Oo. Okay. Ayusin nyo yung kumpanya. Ayusin nyo yung pamamalakad sa kumpanya nyo. Alam ko na kung paano. Ang gagawin ko, ipapatapon kita sa isla para hindi mo na tinatanong ang kumpanya ko. Ay, okay lang naman yun. Wala namang problema ang ipatapon mo ko sa ano. Pero hindi pa rin,
again, hindi naman ako yung dapat na, ano, yung mga stock. Kaya lang kasi masyadong passive yung mga stockholders mo ata. Eh. So, kailangan nila, kailangan nila ng konting push. Mm-hmm. Baka kailangan nila ng leader to represent them. Ah, pwede rin. Baka ganun, oo. Kasi nahihiya sila. Ako na yun, ako na. Ikaw na yung magbubuo ng unyo ng mga stockholders. Oo. Okay. Thank you so much. Salamat sa ano. At sana wala talaga akong maging bashers. I-private mo na. Kasi actually meron. Bye. Bye-bye. Salamat. Bye-bye. Magandang gabi. Time.